Yan, good day sa inyo lahat mga idol. Magpapalit lang tayo ng brake pad dito sa Toyota Fortuner. At ang gagamitin nating brake pad ay Bendix. So, pakita lang namin sa inyo kung paano magpalit. Tsaka process na rin para may idea kayo. So, simulan natin. Ito nga alam mo, tanggalin. Yan, tatanggalin yung lock sa likod. Alambre lang siya eh. Yan, nakasabit lang sa gitna. Kailangan tulakan yung piston para makuha yung brake pad. Ayan, i-atras sa taas. Taas kabilaan. Apat kasi yung piston. Plies tayo. Kaya mo ng plies pangatak. Okay. Tanggal yung yero. Kailangan muna i-press yung dalawang piston dyan. Okay. Kailangan tulakin eh. Kaya lang sira na yung pads natin. Huwag na tayo magte-tempt na ibalik. Kasi papalitan naman eh. Ilagay mo muna dapat siguro tayo yung, kasi pag ina-atras mo yun minsan lumalabas yung kabila. Pero yan hindi siya lumabas, yung dalawang na-press mo na. Na-fluid eh. Napuno. Okay. Simple. Yan nililiya para smooth yung galaw. Tanggalin yung mga kalawang. Tapos lalagyan ng grasa. May cream. Overdose sa grasa. Konting dinis-dinis para kunwari malinis. Ayan, nilagay na yung mga pins. Bilis lang.
gitna nawala talaga eh. Kabilaan. Siguro nawala yung isa tapos yung kabila tinanggalan na lang din. Yan. Hanapin yung mga butas. Hindi lang tayo nahirapan sa pagtusok eh. Kasing laki ba ng karayom yung butas tayo. Yan. Yun. Bomba. Ayos. Pagka nakabit na, babombahin natin. Okay na, bomba ko na. Kabit. Double check natin yung brake fluid niya. Sige tayo. Silipin lang natin. Umapaw nga eh. Umapaw nga siya eh. Sakto lang. Sobra nga eh. Yan kaya sumusobra yan kasi Tama lang yan. lagay ng lagay pagka numinipis yung brake pad. Yan, kinakabit na lang yung gulong. So, ganun na magpalit ng brake pad. Basic lang. Yan. So, di ko na kayo tuturuan kung paano magkabit ng gulong kasi lahat naman halos alam kung paano magkabit eh. So, goods na to.